What's up mga kasipra? Ngayong araw. Araw ng restoration ng gitara namin. Actually, itong gitara na to, bass guitar to. Nire-restore namin kasi nilampos ng tagiya. So mga kasipra, ito yung master painter natin. By the way, welcome pala sa first vlog namin, ha. Yeah. Abangan nyo yung mga susunod namin mga vlog, ha. Hit the notification bell and subscribe. Hit the button below. Hit the button below. Meron kayong master painter namin. Master painter. Kahit anong ano, kahit anong... Nakita yung pintura niyan, master na master talaga. Kahit yung itsura niyo, pwede namin i-restore. Tsaka kung may mga problema dyan sa itsura, ha. Kung dati kayong pangit, punta lang kayo dito, re-restore namin yan, ha. Ito, yung pintor natin, wala nang pressure yung tanke. Ito mga kasipra. Ito mga kasipra, nagdi-diskusyon na sila kung ano yung mabuting gagawin dito kasi parang di na mapakinabangan ito, yun. Mga kasipra. Tsaka pag natapos na namin yung restoration ng mga instruments namin, pwede na kayo mag-request sa amin, ha. Kahit ano, mga Toto, LRB, anong, outfield. Ay, salamat ka pala sa sponsor namin sa Ibanez. Ibanez pala. Shout out. Boysen, Boysen, ha. Boysen. Boysen 701, primer coating. Tsaka yung Boysen 800, pang enamel yun. Ayan. Mga boys shout out sa mga boys dyan na nasisin lang, mag-boysin kayo, ha. Ayun yung mga ano dun. Nag-live na. Nag-live. I-post na lang rin. Yung mga kasipra, dito sa probinsya, yung mga primer na pintura, dinadapuan ng mga alibangbang. Alitap-tap, mga alitap-tap yung mga ano. Lumilipad-lipad. Tsaka mga kasipra, sana nag-enjoy kayo sa first vlog namin, ha. Magabang kayo ng second vlog namin, ha. May vlog pa, eh. Tsaka propromote na lang namin yung ano, ha, Sayabad ng University of Antique dito sa probinsya ng Region 6 Antique. Malupitang tugtugan. Kasipra, final coating ng primer natin. Tsaka yung kulay pala ng bus natin, yung ano, ah, Army Green. Yung sa mga magagaling sa kulay dyan, search na lang, Army Green. Kasi yung actually, yung ano neto, eh, parang may pagka-army. Army Gudon. Yung may-ari neto, ang army-army talaga. Army Tanya. So mga kasipra, primer pa lang yung mga kasipra. Tsaka mga kasipra, tuturuan namin kayo ba, pagkatapos yung magpintura, dapat meron kayong enough na supply ng thinner. Kasi pagtapos natin magpintura, dapat lilinisin natin yung spray gun natin para walang bumara sa ano niya, butas. Ito, ako pa, sige, ako na lang mga kasipra maglalagay. Yan. Dapat konti. Kahit konti lang yan mga kasipra, parang isang shot lang. Ano? Kahit konting pagtingin. Kahit konting pagtingin, sana meron siya sa'yo, kaso wala, eh, wala tayong magagawa dyan. Punta ka dito, bigyan kita 10 tingin. At mahampas ng buti. Okay, mga kasipra. Tingnan natin si Kasipra Jessa kung paano siya mag-shake. Oh. Tingnan, yan. Galing ng kamay. Oh. Galing ng kamay. Oh. Magaling mag-shake yan mga kasipra. Eh. Sanay na sanay yan mag-shake. Ganito yun. Sanay na sanay. Hindi ganito. Ito yung kulay natin, yung Army Green. Mamaya mga kasipra, tuturuan namin kayo paano mag-mix ng thinner at saka yung acrylic na pintura na pang gitara na gagamitin natin. Kasi actually mga kasipra, hindi naman yan talaga ano, eh. Hindi naman yan kahit ilang volume lang yung lalagay mo. Kasi meron yung ratio, eh. 1:3 yan mga kasipra. Isang volume, kahit anong volume yan, tatapatan mo ng tatlong thinner. Yan yung tamang ano, ng ano, mixture ng pag-compressor natin mga kasipra. Yung sa mga gustong matuto magpintura dyan, mas maigi na manood kayo sa vlog ko palagi.
Dito yung malalaman kung paano magpintura. So mga kasipra, dapat meron kayong nakatayong plywood. Diyan mo susubukan kung ano yung labas ng buga ng hangin ng spray gun mo. Pag maganda na, yun yung gagamitin mo pag... Pag okay na yung buga ng spray gun mo, tsaka mo na i-apply sa... A-applyan mo. Buga ka lang ng buga. Hindi naman kasi yung buga ka ng buga lang eh. Dito nakakalam. Eto. Ito mga kasipra, kung wala kayong mga idea sa paper... Sandpaper. Eto. Ito yung medyo magaspang mga kasipra. Mga 120 to. Kasing gaspang na mukha. Oo. Kasing gaspang na mga mukha. Dapat. Eto. 1,000. Ito yung mukha niya, 120. Ito yung mukha ko, mga 1,000 lang yan. Kasi makiinis yan eh. Ito mga kasipra, yung mga sandpaper na to, yung mga makiinis na sandpaper, 1,000 yan. Kasi habang bumababa yung number ng sandpaper nyo, gumagaspang yan. Ayan, mga kasipra, meron na kayong idea sa construction. Mamaya, bibigyan ko kayo ng mga konting hint mga kasipra. Yung tawag dito, utility box. Ayan, mga kasipra, di lang po pintura yung mga ginagawa natin, naglilinya rin po tayo ng mga kuryente. Nagwo-workout tayo. Ito mga kasipra, actually bagong bili namin, kunin ko lang sa plastic. Mga kasipra, ang tawag dito, electrical flexible hose. Kasi ito yung ginagamit para protection sa, para hindi mabasa. Ginagamit to actually sa mga CR. Kahit saan naman, para pong protection sa wirings nyo, para hindi masugatan, hindi masunog yung bahay nyo, magka-contact yung negative at saka positive. Tsaka ito, pag wala kaming ginagawa mga kasipra, tingnan mo yung mga abs ko. Ito kasi, yan, meron kaming mini gym dito. Dito kami nag-chest. Chest. Ito yung bicep. Ito yung lababo. Wala na yan. Ayan. Ito kasi. Ito naman kasi yung nakapatong dito sa nagka-curl ups kami. Ito kasi. Ito yung ano ata? Hardiplex. Yung Hardiplex, hindi po yan made in Kahoy. Made on cement po yan. Ginagamit po yan para sa semento. Kaya po yung mga walang idea sa mga plywood, Hardiplex po, yan yung bagay sa semento. Na yung primer natin. Ito na yung kulay na army green. Ito si Kasipra Jessa, ready na mag-apply ng kulay niya talaga. Ito mga kasipra, maglalagay na tayo ng kulay. So, pakunti-kunti lang muna mga kasipra kasi nagtitipid tayo sa pintura. Okay mga kasipra. Tingnan muna natin paano siya mag-apply ng pintura ng kulay green. Ito mga kasipra. Wow, mga kasipra, smooth na smooth yung tira ng ano, kasipra, oh. O, diba? Ganyan, magpintura mga kasipra. Dito tayo sa likod mga kasipra. Diba? Ito yung brand ng compressor namin. Houseman. Houseman compressor. Yan, Manager ah, isa mo na yun, manager. Houseman, baka naman! Sponsor! Ito mga kasipra, kasi kaya tayo huminto muna magpintura mga kasipra kasi yung pressure gauge natin mga kasipra, halos wala nang pressure yung tangke natin mga kasipra kasi habang lumiliit yung pressure ng tangke natin mga kasipra, yung hangin na bumubuga sa spray gun natin, mahina. Kaya pumapangit yung ano mga kasipra, nag-ano sa ano, performance ng painter natin mga kasipra. Okay mga kasipra. Oh, konti na lang. Ito na mga. Ito mga kasipra, pwede na. Meron ng pressure yung tangke natin mga kasipra. Patayin daw muna natin mga kasipra, merong tactical error. Wala na palang pintura mga kasipra. Tama, mahirap mag-vlog mga kasipra kaya sinasabi ko sa iyo mag-subscribe na kayo. So mga kasipra kasi yung GoPro daw paparating pa lang pag nag 100 subscribe na tayo, may magbibigay na ng GoPro pag maraming subscribe sa atin. So mga kasipra,
Nakita nyo mga kasipra, front and back, almost done. First coating pa lang yung mga kasipra, kaya mapapansin nyo meron pang puti-puti. Mamaya kasipra, lalabas na talaga yung tunay na kulay niyan mga kasipra. Kaya nga ganyan yung mga kasipra, hindi lang naman sa pintura yan eh, kasi minsan pag bago pa lang kayo, hindi pa yung lumalabas na tunay na kulay ng kasama nyo. Habang tumatagal na kayo, lumalabas na yung tunay na kulay niyan. Kaya kung sa inyo mga kasipra, pag nag-iba na yung ugali niyan mga kasipra, pag tumagal na kayo, alam mo na yan mga kasipra. Kasi ganyan rin yun sa ano yan eh, sa babae, sa relationship. Sa relationship yan, ganyan talaga yan. Kaya mapapansin nyo sa pintura namin, inaalam muna namin kung ano yung ugali ng spray gun. Pag pangit yung labas ng pressure ng hangin dyan kasi mga kasipra, pangit yung ano ng pintura natin mga kasipra. Magkakantinyo na tayo mga kasipra. Oh. Hi sa Manong Ice Cream. Long live po kasi kayo yung mga tunay na nagtatrabaho. Nagtatrabaho sa hirap ng buhay. Kahit mainit yung panahon. Maghintay muna tayo ng mga 15 minutes na time para patuyuin yung first coating natin para makapag second coating tayo mga kasipra. Okay mga kasipra, hintayin tayo kayo konti. 15 minutes. Ngayon, na-assemble na natin yung pininturahan nating natapos na yung ano, katawan ng bass guitar. Ito na yung final color niya. Army black na semi-gloss. Medyo glossy siya. Yan. Nalagay na namin yung neck ng gitara. Tsaka i-screw na lang namin. Ano kasi pra Jessa, okay na ba? O kulang pa? Ayos to, ayos. Ayos na. Baka ipaayos na sa iba. Ay, sa mga likod. Pero translate ko lang yung sinabi ng manager namin. Punasan daw yung likod ni manager. Papansin nyo, nakaubad kami kasi sobrang init dito sa amin eh. Baka naiinitan kayo. Ubad din kayo. Ubad din kayo. Depende yun sa tao eh. Nalagay na namin yung long screw niya. Kita nyo mga kasipra, yan na yung medyo may kalawang pa eh, hindi natanggal. Hindi na kuha ng DW40 yung ano? DW50. WD-40. WD-40. Dapat pala WD-50 ito para makuha yung mga kalawang. Nihigpitan lang po ni Kasipra Jaysa yung ano, screw natin. Naka-ready na rin po yung mga inside job niya. Yan po yung mga sa loob na parts. Mga lamang loob. Ito po yung mga kulay itim. Ay, yan po yung mga pick-up. Tapos na yung paghihigpit natin. Lalagay na natin yung mga load niya. Ano mga kasipra? Okay na ba yung output ng ano natin? Baka gusto nyo pong ano, yung mga kasipra, nagtuno si manager. Picture taking si manager. Ito mga kasipra, tapos na yung picture taking. Balik na sa trabaho. Yung mga kasipra, medyo may kulang tayo sa gamit. Wala tayong soldering rod tsaka soldering iron. Maghihintay tayo ng technician para ikabit yan. So, maghihintay tayo mga 5 minutes mga kasipra. Yun mga kasipra, nilalagay na namin yung wirings para sa volume. Tsaka pupunta kami mamaya doon sa electrician, magpapa soldering iron kami. Magpapagupit. Medyo nahirapan si Kasipra Jessa. Ayun, tinanggal ulit kasi failure. Naglalagay na kami ng button ng volume. Kasi nalagay na namin yung mga wiring sa likod. Nahirapan na si Kasipra Jessa sa paglalagay ng mga ano eh. Na tayo sa ating electrician. Magpapasulda na tayo ng ating kinuwang mga pick-up. Ito na si Kasipra Boss Brian. Yung mga master electrician namin. Mga Kasipra, meron pa pala akong papakilala sa inyo. Ito si Kasipra Boss Bulja.
Ayan yung mga grupo natin mga kasipra. Minsan siya yung singer natin mga kasipra. Abangan nyo sila mga kasipra. Abangan nyo silang kumanta. What's up mga kasipra, inabutan tayo ng ulan dito yo. Hindi tayo makaalis kasi ano yung ulan dun sa ano yung likod oh. Lakas ng ulan. Hindi kami makaalis. May gaano mga kasipra. Kidlat. Kaya maghintay-hintay lang tayo konti mga kasipra, baka makaalis na rin tayo mamaya mga kasipra. Ngayon mga kasipra, naglalagay na kami ng string. Hindi kami nakapag-vlog kanina kasi yung kila, kila, kitlat, ha? Yung ano? Kulog? Nahirapan si kasipra Jessa kung ano yung kitlat eh. Lighting ba? Lightning pala? Lighting. Lightning. Lightning pala mga kasipra. Ngayon mga kasipra, nakikita mo. Nakalagay na yung aming mga string. What's up mga kasipra, ako nga pala si kasipra nyo Jess. Tapos ako muna magbibideo kay idol nating Lara. Mga kasipra, ngayon buo na yung si Army natin. Buo na. So, ready for sound check na tayo mga kasipra. So, ngayon, natagalan na ng konti dahil sa ano. Ito, medyo nagka-ano kami. Nagka-biriya kami ng konti. Pa-shoutout kay kasipra Boss Brian sa pag-aayos. Maraming salamat, Lutz. Idol, ikaw talaga yung electrician. So, ngayon mga kasipra, ready na tayong sample yung tunog niya. Ngayon mga kasipra, sipra, nakita nyo naman tsaka narinig nyo, ganda na nang ni-restore nating bass guitar. So mga kasipra, para matuto kayong paano mag-restore ng gitara, pwede kayong mag-hit the notification bell, hit the like button, and subscribe to our channel for more information about guitar restoration. So mga kasipra, hanggang sa muling restoration ng ating mga gitara.